Good morning guys. Good morning nga pala sa aking mga kayahay at good morning sa lahat. Para sa araw na vlog na ito, ako'y magpapalit ng panibagong bulb na naman, pero hindi na siya sa headlight guys. Doon siya sa taillight, kung saan makikita natin yung kapag nagbipreno tayo o nagbi-brake tayo sa foot brake or foot pedal brake or handbrake, iilaw siya guys. So anong bulb nga ba ito at ilang volt or watts? Ito siya guys, nakikita nyo, ayan, Stanley siya, Stanley 12 volts 35 watts din yan. Ito pag ganito siya guys, kung lalagay nyo doon sa likuran sa taillight, ganyan siya, ganyan yung socket nya, yung socket bulb pag ganon. Tapos ipihit nyo ng pakanan, konti lang siya guys na pakanan, ididiin nyo ng konti, tapos pihit nyo ng pakanan, kasi ito nagalalak doon sa headlight socket nya, yung taillight socket nya. Lahat naman mga nakabulb pa, maging signal light, taillight or headlight, pag nakabulb pa siya, lahat siya may socket, tinatawag na taillight socket, headlight socket or signal light socket bulb. So yan guys, tara, ang gagamitin lang natin itong aking screwdriver or cross type or X type na screwdriver. Katunayan guys, baliktaran siya, may flat screw siya or negative siya na screw sa kabila. So tara guys, samahan nyo ako, palitan natin yung ating taillight bulb, kasi hindi na siya umiilaw dahil blackout na siya, o kaya naputol na itong parang lead niya sa gitna. So tara guys, unang-una guys, shoutout sa nagdaan, shoutout sa nagdaan. Unang-una guys, tanggalin muna natin itong tornilyo dito as usual, bago natin palitan siya ng ating bulb. Guys, kung hindi umuusli masyado yung tornilyo dito sa kabila, usugin nyo lang ng konti. Ayan. Tapos ngayon, papakita ko sa inyo kung paano pagtanggal. Ayan, pihit natin pagkaliwa, pihit natin pagkaliwa, agutin natin, dahan-dahan lang guys, para hindi siya masira. So ayan, papakita ko naman sa inyo pag palit. Ito yung bago natin. Ayan, pasok natin doon, dito yan mag-guide yan guys. Yan ang guide niya, parang kadaanan nito. So ayan, tiles natin ng konti, tapos yeah, yeah, ayan guys, nakikita nyo naman diba? So ayan, diin, pasok pakanan. So ayan, ibabalik na natin yung ating tornilyo dito, yung takip, tsaka natin tornilyoan. So ayan, babalik na natin itong takip, ganyan. Tapos saka natin ibalik yung dalawang tornilyo guys. Pasok natin dyan, dito sa kabila, saka natin puting diin. At ayan, pakitan na natin. So ayan nga guys, napalitan na natin ng taillight bulb. So ngayon, palitan na natin, naibalik na natin itong cover nya. Okay na guys, subukan natin i-on. Naka-on na siya. Ngayon subukan natin diinan itong foot pedal. Kita niyo naman, wala sa kamay,
malayong sa kamay. Tama nga ba? Ngayon kapag lumiwanag siya, ibig sabihin maganda pa yung maganda at ayan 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 siya guys. Ayan guys, diba umiilaw siya. Tinatawag na gumagana na siya. Gumagana siya, diba? Ayan ang tinatawag na nag-ipreno kayo sa kamay. So ayan guys, okay naman siya, gumana. So ayun nga guys, napalitan na natin yung taillight bulb. Gumana siya, diba? So pinakita ko naman sa inyo na umilaw siya. Ibig sabihin gumagana pa yung taillight switch. Iba naman yung taillight switch. Doon yun guys sa handbrake at sa foot brake. Next vlog guys, pag nag-vlog ulit ako sa doon naman sa tungkol sa taillight switch or taillight handbrake switch, tuturo ko sa inyo at ipapakita ko sa inyo kung alin na parte yung taillight switch sa foot brake at sa handbrake. So kung bago pa lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na kayo, i-like nyo po itong video ko at pinutin nyo nga pala yung bell notification. Excuse me, medyo natatawa ako kahit mainit. So pasensya na kayo guys, medyo pawisan na ako. Ngayon nga pala guys, nagpapasalamat ako sa inyo. 400 plus na tayo at sana hindi kayo magsasawa sa aking mga videos na panoorin at sa inyong pagsuporta. Naway dumami pa po kayo. Maraming salamat po sa inyong lahat at taos puso po ito. Taos puso pong pasasalamat yan. Like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga darating na bagong videos. Yun lamang po. Salamat and God bless.